Shout out ko sa nang nawag na ko diri nga si kanang si Ed Silyap nga sinasindan ko niya og online niya nga baligya nga murag giganahan ko. Way lami. Ingani tog tila dili. Dadaan na. Shout out din kay Manang. Hi po ba? Hi po mo sa ang mga walang kwentang video. Kung itong video ko ay walang kwenta, mas lalo na itong binibidyuhan ko walang kwenta. Ito si Edsel Yap. Isa unsa man jud ang ngayan, man jud ko Edsel. So ito yung kabuuan kong pagkatao. So ayan guys, pasok ako sa loob sa grocery kasi mamimili ako ng iba't ibang mga kakailanganin kong mga pagkain. So dito muna ako sa CR magpapagwapo kahit hindi naman gwapo. Ito pala yung mukha ko, no? It's me, Gids King Ayon, and welcome to my channel. So sa wala pa nakasubscribe, please go subscribe sa ako ang channel King Ayon Vlog at saka sa aking kapatid na Jason Agrimix TV. Paki-subscribe na lang po at paki-click na lang po ang bell, notification bell para ma-update po kayo sa bago kong mga videos. So for today's videos guys, nandito lang ako sa room ko dito sa boarding house kasi day off ko ngayon. So nakaka-boring, napaka-boring dito sa loob ng kwarto sa boarding house kasi maulan-ulan ngayon kasi ewan ko, rainfall sa Bohol, nag-ulan-ulan. So ngayon guys, medyo nawala na yung ayoko na magtagalog. Medyo nawala ng ulan diri sa gawas. So mulakaw sa ko, mudong ko sa tindahan kay mupalit kog makaon kay jamo na koy makaon diri sa boarding house kay nanapol ko karon mo lakaw-lakaw bisag asa. So bagong ligo ako ngayon, so fresh na fresh. At punta ako ng tindahan para bili ng mga pagkain ko kasi wala na akong pagkain, wala rin akong bigas. Hindi kasi ako umuwi sa amin sa bukid sa Katigbian kasi maulan nga, makatapol o lakaw ang sigulan-ulan. Sumudong ko rin gawas kay ako sa bisitahon ng among iro dire sa boarding house kung okay na ba kay magdrama-drama miun niya o may lingaw so magdrama-drama miun niya. So stay tuned. So guys, labas muna ako, pupuntahan ko muna yung dog namin, yung aso namin, kung pinapakain ba kasi baka hindi na rin nakakain kagaya ko hindi nakakain. So labas muna ako ng boarding house. So ayan guys, nandito ako sa aso namin sa boarding house. So ito guys, hi Toy, welcome to my vlog. Toy, welcome to my vlog. O Toy, so kumusta ka naman dito? Binigyan ka ba ng pagkain ni ate? Kung hindi pa, pareha tayo. Wala tayong kain-kain. Tapa ko naman. So guys, ito yung aso namin sa boarding house. Napaka-bait itong asong to. Kasi pag may tao, hindi nagtatahol. Parang wala. Uy, nanguhit. Why? Anong kasalanan ko sa'yo? Marap ka dito. Anong kasalanan ko sa'yo? Porkit hindi kita
pinakain. Ganyan-ganyanin muna ako. So ito yung aso namin. Gabuling-buling na siya. Uwian ka na po ito eh. So na pa may ulan. Medyo naitaligsik pa man. So di sa kumulakaw. So mga taod-taod mulakaw nako. Kumuha na italigsik. So pasensya mo sa ang kaning kamera kay medyo malabo kay naguba. Kay natagak ni sa dagat. So walang pera pang pambili ng bago. So tiis-tiis muna tayo ngayon. Ay Toy, kumusta ka naman? Okay ka ba? Binigyan ka ba ng pagkain ni ate? Ha? Medyo smile ka, smile. So come on. Kawawa ka naman Toy. Maginaw ngayon Toy no kasi maulan-ulan. So tiis-tiis ka muna dyan. Diyan ka lang. Naligo ka na Toy. Babaho mo na. So ayan ang aso namin dito sa boarding house. So napakabait. Behave lang siya. Diyan lang siya. Wala kasing magawa eh nakatali. Pero okay lang yun Toy. Bigyan ka kita ng pagkain maya-maya. Punta mo na ako ng tindahan no. A few moments later. Guys, punta na ako sa tindahan. Bibili na ako ng pagkain. Tsaka bibili rin ako ng tsinelas ko kasi napudpud. Nabibitas na. So, punta na ako doon. So papunta na ako ng mall. Ay mall ba? Hindi mall. So ayan guys, nandito na tayo sa Luiton. So check muna. Ha? Wa? Yan si guard. Ha? December ko tayo ha? Unsa man? December. December pa, dugaya pa. Human na. Oh, baang. Si Kenneth oh. Diyan na. Yan si Barba. Punta mo na ako. Kita sila. Punta tayo ng bargain kasi bili tayo ng tsinelas. Anak ra kay vlog nako. Nandito ako sa bargain para mamili ng tsinelas kasi yung tsinelas ko is nabugto na. Yan. So bili tayo ng kasya sa akin. So maraming tsinelas dito, may dilaw. Ayoko ng dilaw kasi uniform namin dilaw. Alin ba dito? Maganda. Wala na may lami. Uy. So inganin na lang akong paliton. Maganda pa. Ito red. Ay blue. Maganda ba to?
Sukot na to ha. Medyo maliit. Kuha tayo ng ibang size. A few moments later. Ito yung napili kong tsinelas para rin iwas rayuma kasi may polka dots. Iwas rayuma, so magpapa-counter muna ako. A little longer than a few minutes later. So ngayon guys, pupunta na ako sa grocery. So escalator ako. So ngayon nakita ko si Fortune. Welcome to my vlog. Si Melissa. Dambuhala, joke. Ware. Punta ako sa CR. So ayun guys, nandito ako sa CR na kung saan nandito si elevator boy nag-ihi. Te! Man o yung pinakagwapo sa lahat ng parking, elevator boy. So ito yung kabuuan kong pagkatao. So ayan guys, pasok ako sa loob sa grocery kasi mamimili ako ng iba't ibang mga kakailanganin kong mga pagkain. So dito muna ako sa CR magpapagwapo kahit hindi naman gwapo. Ito pala yung mukha ko, no? Papalit muna ako ng tsinelas kasi yung tsinelas ko is nabubugto na. Yan, papalitan ko na. Dito ko sa CR. So, tingnan natin kung tama ba sa paa ko. So, medyo kasya naman. Kaya kasi palitan natin, babalot natin dito. 20 minutes later. Ito si Dennis, yung paring Dennis ko, nagtininda ng ay, lamian na dito, pila din. Oh, mapalit ko niya og pagkain. O, duha kay buka nagnegosyo man siya. Mubayad po ko sa utang nga Gis niya. Kaya binigyan mo po niya og binignit. Negosyante kayo ng paring Dennis. Sa pila tanan ng 24 plus 10, 34. Nakoy utang niya 34. Ha? Sige. Tayo sa din. Mukha sa kukwarto. A few moments later. Hi guys! Nandito ako sa grocery ngayon. Saan nandito si Harvey? Asan mo tamadayan sa mirror? Domingo pa magkaha. Nami sabot ni Harvey. Kinanglan din ang mo isabat. Ako sa groceryhan, so mamimili ako ng iba't ibang pagkain ko, mga kakailangan ko sa boarding house kasi wala na ako ngayon, so mamili ako. Henet! Mag-hi ka muna ng aking vlog. So nandito si Tunit, mag-hi siya sa aking vlog ngayon. Si Antoinette, hiya-hiya magkanit. Nandito si Antoinette, nag-check siya sa bodega. So ang ganda nito parang si Papa Jesus. Busy net. Tayo ng sabon. So wings. Ito lang kasi may pakpak kasi yung mga damit ko. 3 lang. Tsaka nandito si Unilever Lodimer. Yung pinakagwapo ng dicer dito sa Luiton. Please yan si Tonet. Oh, thank you so much. Thank you so much, Lodimer, for supporting my YouTube channel. Kalat na. So, panso muna tayo.
Mga mga padyaw. Natatawa sila sa padyaw si Jane. Ha? Sus, muna uyab ni Miming. Shout out kay Mark Harvey Villarta at saka Argeline Delta Bingil. Yan po yung mag-asawa na nagkahiwalay. Nandun kasi sa Manila. Uy, abihan kong birthday ni Harvey, baka naman ko sa isang post kay, sa isang kuan kay, kalipo ko kay mura pagbago pa ko nagka-vlog niya nga birthday niya. Mansa, Timber, ako na siya. lagi, pakno po. Oo. Hingan sa man. Kasi kala namin birthday ni Harvey sa Facebook kasi niya birthday. Basta sa gig. Unsa ra kay palit sa kukuan? Mag-vlog pa ko. So, nandito si Lala. Hanapin ko si Lala. Yan si Lala. Naglikay-likay jud ka, Lala. So, nandito yung dicer sa merchandise. Dicer sa sa Virginia. Tumutulong kay Pamela. Kay Maria Bungcales. Kasi nag-aarin siya ng apple. Oh, yan. Hi to my vlog. Hi to my vlog. Hello, everybody. Hello everybody. So shout out ko sa nang nawag na ko diri nga si Ed Siliap nga sinasindan ko niya og online niya nga baligya nga murag giganahan ko. Way lami. Ingani tugtila dili. Dadaan na. Shout out din kay Manang. Hi pud ba? Hi pud mo sa ang mga walang kwentang video. Kung itong video ko ay walang kwenta, mas lalo na itong binibidyohan ko walang kwenta. Ito si Edsel Yap. Bisag unsa man jud ang ngayan man jud ko Edsel. Tigbak na impalit kay kung sinilas ipugos lagay kog dong bargain kay pare ko sinilas kinabitas. Kira na ay pagmura na bitaw na. So guys, itong area na to is sa akin to lahat. Nakapangalan kay Gideon Coquilla yung itong ako ang nagmamayari ng mall na ito. Ay, hindi pala mall, grocery. At sila yung mga tauhan ko dito, mga hampas lupa. So, baka ikaw yung unahin kong patayin. I'm sorry pero wala akong maibigay ngayon kasi pulubing-pulubi ako ngayon. Dito lang siya. Malaki na to. Pulubing-pulubi ako ngayon manang hindi kagaya noon. Mana tayo sweldo? Lagi sabutan ba? Unsay lagi sabutan nilang duha parte man mga kwarta-kwarta. Sus! Hi guys, nandito naman ako sa area ni Mikoy Crescencio. Marami pa lang salamat sa sa binigay mong saging. Kahit ganito itong mga mongoloid na to, binigyan naman ako ng saging. So ito yung mga merchandisers ng Bekyo. Loiton, yung primera, bigyan mo ko ng isa. Joke, ayaw bitaw Di ko. Yan si Rebisco. Full pack na. Mudaw na kwadto kay na full storage na. So ito naman yung cashier dito, si Philbin Galinsuga na aka Aliana. Siya pala yung Aliana sa probinsyano. Kaya lang nagka-cashier na siya. At ito naman ito naman yung tauhan na binaril ni Cardo. Si
Daddy, shout out. Anong pangalan niya? Kenneth. Oh, tingnan niyo si Aliana, oh. Si Aliana. Si Aliana pala siya, si Philbin Galinsuga. So follow and subscribe the channel of Aliana Yasi Pressman aka Philbin Galinsuga. Ikaw, Cardo, kala mo hindi ka mababaril? So punta na ako, guys, doon. So nandito na naman silang dalawa, mga hampas lupa. Payaman ka na ngayon, Maria. Daming gulay ni Maria, oh. Pagpapali pa na nga ni Us. Tingnan natin ang lubot ni Maria kung ano pa ba. Kasi nagkasapyot-sapyot na, oh. Oh? Punta muna ako doon sa iba. Wow, ay. So nandito yung dalawa kong mga